tagal ng panahon, tutuloy na natin yung part 3. Magandang araw! Tutuloy na natin yung video ng ginagawa kong tricycle. So ngayon, yung sidecar, hindi ko muna siya gagalawin. Ang lalagyan ko muna, yung motor, lalagyan muna natin siya ng bangka. Hindi yan. Ito. Kung saan doon yung nilalagay yung motor bago siya ikabit doon sa sidecar. Ewan ko kung bangka nga ang tawag doon. Comment nyo down below kung ano ba talagang tawag doon kasi hindi ko alam. Yung design na yan, ginawa ko siya ng bagong design na okay siya tingnan kahit tanggalin ko siya sa sidecar. Wala ka ng madami pang kakalasin. Yung tipong tinornilyo mo siya, tinanggal mo siya sa pagkakatornilyo, okay pa rin siya tingnan. Ito yung video.